bibili yun, oh. Swim na bibili yun. Swim na ikaw, bebe. Opo. Come here. Take a picture, my love. Harapin. Harapin eh. Anak, look at mommy first. Look at mommy. Come here. Stand up, stand up. Stand up. Anak. Tayo. Anak. Pag nalasahan niya ng tubig. Anak. Cute. Guys, so today it's Monday. Yesterday birthday ni Tala. So yung mga natirang handa, dadalhin namin sa dagat. First time namin maliligo sa dagat ulit. And gagawin namin to kasi nga may mga natira namang handa kasi wala kami masyadong bisita. At saka first time na uminit. Second time pala, kahapon mainit ng birthday ni Tala. And today, mainit din. So, isang linggo kami maulan. So, we decided to go to the beach with the fam. With mom. So, let's go guys. Hey guys, so we're here at the beach already and look at the beach, so pretty. No anak, didi ka pa. Don't put down. Don't put her down. And look at my baby girl, she's so pretty with her dress. And look at that. Kuya Gani. And look at that, it's so pretty. The ocean's so pretty. Didi ka muna anak. So we're here na guys. We're gonna enjoy the beach. Go down na, go down. Walk na, walk na. We're scared. She wants to go to the ocean already. Not yet, anak. Wait lang for mommy. Ayan. Hi, Nak. Ashand. Come back here muna. Uy, wala kang kasamang matanda. Back here. Tala, come back here. Ang anak ko, iniwan na ako, oh. Anak. Ate Diway, hawaking nga, Tala. Ay, ayaw na bumalik. Ayun. Hindi, dyan lang. Hawakan nyo dyan. Hawakan nyo, ha? Ay, alon. Wala guys, yung anak ko ayaw na. Iniwan na ako. Namumuti ang bebe ko. Kulit, ayaw nang bumalik. Anak! Layo na. Bye-bye, mami. Ayan mo muna siya. Anak, where you going, my love? Put a sand, okay. Put a sand. Bibili yun, oh. Bibili yun. Bibili yun. You play na, you play. Oo, hindi tayo mangingit-ingit. Swimsutan lang. Ay, hindi yan. Si Talang ayaw din. Excited na. Oh, swimming nga Tala. Good job. Kanan. Marunong siya sa kaliwa, marunong sa kanan. Ba't maitim na yung pit mo, anak ko?
it to your pet. You have black pet, ha? Na-enjoy, na-enjoy. Swimming daw. Namumot eh, ang talakot. Ate. Tala! Talapat! Tala! Tala! Shh, Tala! Eh, ang pagkahirap ito ng likod. Habulan na po mag-ina. Pahabol po. Pampagibog ay. Kindingan ang puwit eh. Ang puti ni Tala. Hop! Ayo. Cholo, tali mo dito, oh. Jerry. Cholo. Ay, ka. Ate May! Ligo na, Ate May! Ay, hanip na yan. Wala na nga itim. Nahabol mo sila yun, anak. Aray! Sandali!
we're having a nice time here at the beach with my family. Laki ng katawan ni Kuya John Lloyd ah. It's just us, family, brother, sister, and cousin. Swimming there, and my baby is having fun over there. Ayaw niya talagang mag-ano, gusto niya lang na sa dagat siya. And I'm gonna have some sopas. Yum yum. Hi, Tala'S! Hey guys, good afternoon. We're going back na hindi ako makapag-vlog ng maayos kanina kasi maka-copyright ako. Ang lakas ng music doon sa katabi naming resort. So, I cannot vlog. No, don't touch on that. Here's Tala. Anak, no. Look, oh, you say babay na. You say hi, look at me. I am so red. Grabe yung red niya, guys. Sobrang pula ng pisngi niya kasi maghapon siya sa dagat. Ako hindi masyado. Pero ang tagal ko din nagbabad sa dagat. So we're going home na. Na-enjoy ko talaga. Ngayon lang ako nakaligo ng ganung katagal. For so many years. Ngayon lang ulit nagtagal sa dagat. So 4 o'clock na uwi na kami. And then, anak, no, that's lighter. Nagdalit yan. Nag-stop lang kami dito. Kasi may nakita akong tindang balot dun. Nabili akong balot. Nagpabili akong balot kaya huminto kami. So we're gonna say bye-bye na guys. Thank you for watching. Bye guys. Thank you. Bye-bye na.